patapos naman ng eleksyon para hindi na maging kalat dito sa barangay natin. Lalo na itong mga pinagdidikit ni Boyet. Hindi mo lang nagkusang tanggalin. Kahit na Kapitan, dapat nagpapahinga po kayo. Alam mo naman yung mga pangako ko sa inyo, di ba? Dilinisin natin yung mga eskinita dito sa Barangay Maligaya. Yung mga basura, kailangan malinis yan. Para di tayo bahain, di ba? Yeah? Totoo ba yan? Ano, nagmerienda ka naman? Kumuha ka ng merienda dito, sagot ko na, yeah. Bigyan mo ng merienda si Mark, ha? Huwag ka nakapagod na mag-email yun, eh. Walang ginawa, kundi mag-email na mag-email. Huwag po kayong mag-alala, Kapitan. Napakatakaw niyan. Test. Boyet, ang ginagawa mo dito? Di ba talo ka na? Kapala mo ng mukha mo, ha? Oo na, talo na ako. Oo naman. Hindi na ako kapitan dito sa Barangay Maligaya. Tanggap ko na. Dapat lang. Natalo na ako sa pagka-kapitan. Natalo pa ako sa pagmamahal ko sa'yo. Totoo naman eh. Hindi ko gustong gawin to. Napilitan lang ako. Kasi ginawa ko lahat para sa'yo. So, kasalanan ko pa. Yung pinagawa kong bahay, para sana sa ating dalawa yun, para pag nagsama tayo, doon tayo titira. Ngayon, natalo na ako, masama na ang tingin sa akin ng buong barangay. Wala na akong magagawa doon. Kaya, pasensya na sa inyo sa lahat na nagawa ko. Lalo na sa'yo, sa iya, Maris, sa lahat ng mga kabarangay natin. Kaya magpapakalayo na ako. Iiwan ko na itong Barangay Maligaya. Oo, tama yung narinig mo. Paano na ako ka? Ano ka na? Kuping, wala na akong magagawa. Alas. Ako, Kuping, hindi ka pwede sumama. Malayo yung pupuntahan ko. Kahit malayo ka, sama ka. Kuping, hindi na ako barangay kapitan dito. So, ibig sabihin, wala ka na rin trabaho. Paano na ako na yun? Maghanap ka na lang ng ibang trabaho. Ano mo namang kap Ganun talaga eh. Talo na ako eh. Talo na ako sa pagiging kapitan. Talo na ako sa pag-ibig. O siya, kaya mo yan, malaki ka na. Okay. Sana huwag ka naman maging sabaw. Ha? Sama mo na lang ako kap. Hindi, dito ka lang. Sige na. Ano na ako? Ya. Papalam na ako sa iyo. Sa inyong lahat. Iingat po. Tess, sana papatawad mo ko. Ingat po, Kapitan. Ikaw kasi, sama-sama ng ugali mo sa kanya. Bakit ako? Di mo kasi alam yung mga magandang ginawa niya para sa atin. Ano namang magandang ginawa, no? Puro sakit lang sa ulo si Boyet. Alam mo ba na nagkasakit ka? Oh, Iniisip mo saan kung galing yung pagkain, yung gamot mo. Siya yung nagpadala nun. Nagre-react kang ganyan. Hindi mo kasi alam yun, ayaw niyang ipaalam sa'yo. Tapos, nung wala tayong pagbayad ng kuryente, pinabayad niya kay Topeng. Isa pa. Nung wala akong pang tuition, wala akong mahanap. Tinulungan niya ako noon. Dahil sa kanya nakapag-exam ako. Di mo alam yun. Puro negative kasi yung nakikita mo. Alam ko ate kita pero mali yung ginagawa mo, hindi kita kakapihan dito. Wala. Una na ako. Ano na rin ako? Una na ako ya, ate. kasi ano niya? Kung alam ko lang. Kung alam ko lang.
Alam mo ba? Manlawan ko talaga si Boye. Nagkukunwari lang ako, hindi ko talaga siya mahal. Pero mahal ko siya. Pero siguro, yeah, okay na rin yun. Kasi, kung hinayaan ko lang siya, siguro, baka mas masama pa yung gawin niya. Alam mo, Tess, sobra kasi yung mga sinasabi mo kay Kapitan. Ginawa ko lang naman yan. Para sa kanya. Oo nga, ginawa mo yun para sa kanya, pero kita mo yung tao. Naging masama na siya sa paningin ng ibang tao para mabigay lang sa'yo yung mga gusto mo. Sana man lang, kahit ikaw man lang yung sumuporta sa kanya eh. Pero wala eh. Sana niya mapatawad ako ni Boyet. Mukhang mabait naman si Kapitan Boyet. Ayun nga lang, pakang magmahal. Diruin mo yun, oh. Ginawa niyang mangurakot dito sa barangay natin para mabigyan ka ng bahay. Okay na rin doon niya. Malay mo, alang araw, magkita ulit kami. Malay mo yung may second chance pa. Hayaan ko na lang siya, ya. Siguro, ya, magpapahinga muna kami na. Ya, uwi muna ako. Ibig nga naman.